Nagsisimula na bang pumasok sa eskwelahan ang inyong mga anak? Pero hindi pa rin kayo decided kung saan o anong form of education ang susubukan. Worry no more, mommies, dahil nandito kami Inays to the rescue. Ako po si Jennica Garcia Uitingko. At ako naman po si Pat Fernandez. At ito po ang Inay Ko Po! Sabi nga nila, education is the key to success. Kaya naman pagdating sa usapan ng edukasyon ng ating anak, abay dapat pag-isipan at paghandaan ng mabuti. At sa pagpapatuloy ng ating series tungkol sa iba't ibang learning methods, pag-uusapan natin ngayon ang homeschooling. At para tulungan tayong palawakin ang ating kaalaman tungkol dito, sasamahan tayo ng ating guest expert. Isa siyang homeschooling mom for more than 12 years. Wow! 12 years, Mars. At siya ang isa sa mga writers ng book na Happy Wife, Happy Life. Wife of our wealth coach, Mr. Chinky Tan. Welcome po, Mrs. Novi Antan. Hello, Pat. Hi, Jen. Marso. Hello. Thank you for inviting me here. Good morning. Magandang morning. umaga po. Alam mo, si Miss Novi, fan talaga ako ng husband niya. Oo, pag nag-speak talaga yan sa church namin, talagang all ears, tutok na tutok sa kanya. Man of wisdom Pero talaga. behind every great man is an even greater woman. Ay, tama Sabi naman nga yan. nila, diba? Ganda-ganda ni Ma'am Novi, diba? Totoo. So, paano po nag-start na nakapag-decision kayo na, mag-homeschool ako ng mga anak ko? You know, it's not easy. I think homeschool was able to found us. In such a scale, talaga iniiwasan ko na yun eh. Because nung 13 years ago, may mga konti-konti na nang gusto mag-homeschool. Niyayaya nila ako mag-homeschool. Sinasabi ko na, hindi ata para sa akin yan. Parang hindi ko kaya yun. And I have 3 kids at that time. Tapos yung baby ko parang 2 years old pa lang ata o 1 year old at that time. Ang age gap po nung tatlo? Ay bale, yung isa 1 year, yung isa 4 years. Okay. So, ganon. But, one day, when my middle child, which is a boy, went to a progressive school, and then, this school is really, ang maganda yung school because they really streamline, if I may say so, streamline special kids with regular kids. And then, one day, umuwi siya. Nasabi niya, Mom, pwede mo ba, can you just teach me at home? Tapos nakita ko, ang dami niyang kurot, ang dami niyang pasa sa nabubuli siya. katawan. Actually, it's not intentional. It's just that one of the kids na, like, di ba, I told you, like, for example, 100%, the kids there, like, 80% na regular kids, and then may special kids na 20%. Okay. So, nung unang year naman niya, okay siya. Pero nung second year, yun nga, ang dami na niyang kurot-kurot, ang dami ng pasa. Tapos iyak siya ng iyak. And then, I realized that child, gustong-gusto siya, very hyperactive lang. Parang paborito lang siya, but the child's way of communicating how she feels is by pinching my son. Meron akong kaklaseng ganun dati, nangangagat, kasi mataba daw ako. Sabi ko, Mama, kinakagat ako ng classmate ko. Sabi niya, dapat gumanti ka. Sabi ko, nangangagat. Kasi ako nun. So, I realized pala, even though my husband and I have a good motive to be able to, kasi gusto ko, nung pinasok ko sa school na yun, parang ma-exercise yung sympathy nila, yung compassion nila with other kids. And they treat them as the same. Pero ang nangyari pala, I realized that pinipilit ko siyang intindihin yung sitwasyon nung batang yun, na hindi pa naman siya mature enough to understand it. Right. That's one of the factors why we started to really think about homeschooling. So, ilang taon po yung panganay niyo nun, nung hinomeschool niyo siya? Yung panganay ko, she's like 8 years old. Tapos yung 8 years old. yung middle child ko nga na lalaki, ano pa lang siya noon, 5 years old. 5. So, sabay niyong sinimulan i-homeschool yung dalawa? Yeah. Oh my God. Sabay agad. Pero may 1 year old na ako Balance noon. Paano yun na-balance? I think, hindi balance. I just have to say it such a way. I have to take my battles one day at a time. Okay. Oo. Right. What I did, seriously, is I talked to like 14 families who are doing homeschool. Kasi sigurista ako eh. That's my personality. So I went to their house. It's like, what I did is like shadowing. So, I see how the routine in a natural setting, in a home, I go to their house talaga, tinitingnan ko paano nila ginagawa. And then, I interviewed kids as well. Yung mga homeschool kids na, ano yung pros and cons, how are they? So, that's what I did for 1 year before I
bago ako nag-homeschool. So isang taon, inalam muna ni Miss Novi Oo, yung kailangan ko community. pag-aralan. Nag-survey muna siya. Yes. Saka talagang I went to their houses. Pag preschool, mas mahirap simulan to ha. Paano nyo sinet up yung area para dun sa learning nyo or yung classroom nyo? Alam mo, nakakatawa lang. Sa preschool kasi is what you have at home lang. It's very natural. You don't have to be very, you have to be creative. Right. But everything that you use, everything that it's in the home, kitchen, bedroom, you can use that as a learning tool. Yun lang naman yun eh. And sa amin, sobrang importante yung tinatawag naming read aloud. Right. So, we make sure that we invest in good books and we read to them like in the morning or in the afternoon or in the evening. So, actually yun lang. May tendency Wala kasi namang- pag bata, gusto ulit-ulit yung story. Yeah, ulit-ulit lang. You So, just okay keep on lang yun? doing it. Yeah. Dumating nga po kami sa time na akala ko marunong na siya magbasa. Memorize na pala niya. Sabi ko, Sila sight word. sabi ko, tinuruan magbasa. Marunong na magbasa. Yeah. Memoryado lang pala niya. Nung binigyan ko siya ng ibang libro, hindi na niya kaya. Or minsan Yeah. yung picture, alam na niya yung context. Yes, oo. So, kaya na Kaya niya di ba ang galing-galing na sa signs, yung mga red light, yung, di ba, yung green light, na-identify Yes, kagad nila. They're very exactly. good in symbols. Ayan. Ngayon naman, bisitahin natin yung homeschool area. Ipa-flash po natin Ayan. sa screen. Ganda. Meron naman po. Yes. Excited kaming Bongga. makita yun. Ang linis lagi. So, paano yun? Habang nag-aaral kayo, tapos nagkalat yung isa dyan. Alam mo, Hindi ka dahil nag-distract? ng time na yun, nasa condo pa lang kami na nag-start kami 13 years ago, doon lang ako sa kitchen ko. Ano lang yun? Kitchen. Meron lang ako, yung dining table namin yun, nagiging nagtatransform yun after breakfast. Nagtatransform yun. as a library na homeschool. pala yung Yeah. homeschool area Doon na yun. Library Diba? na po Yes. Saka lagi namin silang kasama. Ay, iba na yan dahil ito na yun ngayon eh. Yan na yung Oo. ngayon. Teenagers na kasi ngayon yung mga anak niya. Kailangan na mas maraming Pa-library na. libro. Yes. Kasi na-invest ko, huwag ka masyado ma-overwhelmed dyan because I invested 13 years of good books with that and good materials through the years. Pero paano po nabago yung buhay pamilya nyo? Ay, sobra. Sabi ko nga I have this quote na akala ko when I did homeschool, mababago ko yung mga anak ko, pero it's not that. Nabago kami. Nabago ako emotionally, physically, mentally, and spiritually. Wow. Yeah. Ito That's pala. how it goes. In such a way, you are never prepared to homeschool, but we really think that we did a right decision because one factor is like relationship is more important than academics. Right. That's what we learn. Pero hindi ba minsan nagtatalo kayo ni Sir Chinky sa iba niyong paniniwala? Kasi minsan, parang, uy, grabe ka naman, harsh naman yan. Or, iba, parang masyado pang advance yan para sa anak natin. Hindi kayo na, paano niyo? Ay, Paano alam kayo mo, nagkakasundo? wala kaming ganong sitwasyon. Talaga? Medyo nag-align kami because siguro meron kaming same background na hindi maganda yung background namin nung traditional school or conventional school nung maliliit kami. Ako, nabully rin ako nung maliit ako. And I think siya rin nabully. So, kami talaga medyo, yun yung isang factor when deciding homeschool. You and your husband needs to agree first before you do it. Kasi it's a battle that you have to take on to, in a daily basis. Kasi iba't ibang personality ng anak mo, sa iba't iba rin yung adjustment na pwede mong gawin. Nung nag-homeschool po kayo, yung umpisa to, yung balikan pa natin, yung pinaka-first, nag-work po kayo nun? Or stay at home? No, we really decided ever since bago kami mag-asawa na talagang stay at home mama ko para makafocus ako sa pamilya. Pero at that time, I want to study again interior design before I homeschool. And then I realized na, hindi pala. So, homeschool na talaga. Oh, wow. So, since sa bahay kayo talaga nakatutok, ilang days in a week kayo magturuan? Or, pag sinabi mo in a structural way, it's 5 days a week. Talagang Pero nakaset actually, yun? it's every day. You know, homeschooling is just like a title, but at the end of the day, pag nanganak ka, homeschooling na yun. Di ba? Actually. Oo, title lang yun Oo, pero talagang, at the end of the day, it's a training of the heart. Opo. Paano nyo po nalalaman kung tama ba yung
lessons na natitake up nyo? Kasi syempre po, in a traditional school, inisip ko po, May test. paano po kung kunyari, the goal of the mom pa ako, goal ko lang. Doon na lang po tayo, sa totoo na lang po. Paano po kung kunyari po, sige, yung early childhood, I will homeschool. Pero, paano ko malalaman kung, for example po, grade 4, sabi ko, ay anak, pumasok ka na sa school at grade 4. Paano ko po malalaman kung tama ba yung mga tinuturo ko so she will pass the test? Alam mo, ang maganda ngayon, ang dami ng opportunities online to do that. Especially DepEd, sa deped.com.ph, meron tayong tinatawag na curriculum guide. So, download mo lang doon, tapos titingnan mo doon sa K-12, i-download mo na yung pang grade 4, nandun na yung dapat mong ituro na tinatawag nating learning competencies. Ay, bongga. Okay, meron din tayong tinatawag na makikita mo rin din kung ayaw mo naman ng curriculum ng DepEd, you can go to the k12.com, which is pang-international yon of way of curriculum na gusto mo ituro sa anak mo. So, it depends on what do you believe in at what kind of teaching that you want to teach your child. Right. So, madami na. Kahit kinder, preschool, mada-download mo lang yun through the internet. Okay. So, ang tawag doon, learning competencies. Okay. Dapat kayo re-replay ko tong episode. Accessible na lahat ng bagay. Yes. Okay, so mamaya naman sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman natin yung mga materials at iba pang options sa homeschooling. Tutok lamang po sa aming programa para sa pagiging ina. Hindi ka mapapa. Inay ko po. Nagbabalik ang Inay Ko Po. Po tayo sa 1PH Cignal TV Channel 6 at pwede din po kayong manood sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Kasama pa rin po natin si Mrs. Novi Ann Tan. Ayan, usapang homeschooling pa rin po tayo. Yes, hello again. Mami, kwento nyo naman sa amin yung journey nyo sa pagpili ng teaching materials. Alam mo, kasi yun nga nung sinabi ko sa inyo when I interviewed those 14 families, ang dami ko natutunan that what works and doesn't work for us. So, meron tayong tinatawag na different types of homeschooling. Yung meron tinatawag na you can be conventional, traditional homeschooling, meaning yun yung spiral. Kung anong ginagawa ng isang regular schooling, yun yung guide na gagawin mo. Textbooking, mga worksheets. Right, so parang nasa school setup ka pa rin, Yes. it's just that you're doing it at home. Yes, okay. Like, may isa naman na paborito lahat ng Pilipinong gawin, usually homeschoolers, eclectic, which is I'm doing it. Right. So, I'm doing a little bit of everything. I have a Charlotte, I have the traditional, I have what we call living books, tapos, meron din tayo tinatawag na unit studies. Unit study? Yeah, unit studies. Yung unit Kakaba naman studies, yung unit studies. Parang college na Huwag to. ka masyadong ma-intimidate. Ano po ba yan? Huwag ka masyadong ma-intimidate sa Okay. unit studies. Ang tinatawag dyan is yung mga thematical. Like for example, if your child like astronomy, I think nakwento sa akin kanina ni Pat kumakatas yun. siya So, interest-based. Yes. O, huwag tayo masyadong kabahan. Okay. Unit studies, interest-based ang ibig sabihin. Yeah. Okay. So, kung astronomy siya, lahat na ituturo ko sa kanya is yung pinaka-base ko is astronomy. So, kung math, gagawa kami ng mga calculations about astronomy regarding that. So, mga topical na pwede kong integrate dun sa mga academics. Like, kunyari, if through writing, pwede siya mag-research about sino ba yung mga Aristotle. Tapos, gagawa siya ng kwento about that. Writing na yon, English na yon. So, you integrate the main interest of the child and integrate it with your major subjects. So, yun yung sinasabi. Ang galing. Kailangan Yeah. talaga creative si mommy. And I think it will really give you confidence if you have a community, no? Yes, sobrang If you have importante a yun. tribe. Ay, nako. Kasi parang mababaliw-baliw ka nun, Mars. Ikaw lang magiging creative mag-isa. Hindi, ako yung Ikaw anak ko lang kasi mag-isip. siya yung nagtuturo sa bookstore kung ano gusto niya. Kung ano gusto niyang basahin. So parang kung ano na lang yun pero 3 pa lang naman yung anak ko. Kung ano yung gusto niyang libro, yun yung topic namin. Okay po. Magandang opportunity yun dahil at least yun ang opportunity mo on how for him or she to be able to choose the right
books na may values, diba? Pero Maganda tatlo yun. yung anak nyo. So, paano kayo nag-finalize kung ano yung topic nyo for the day? O kasi kami, when I started homeschool, we always value what they say, kahit maliliit pa sa kanila, sila noon. So, even though na nag-homeschool kami, nag-meeting kami noon, maliliit pa sila, pero we're gonna decide to homeschool next year and why we're doing what we're doing. So, we talk to them and we make sure that they're part of our decision-making process. Kasi dapat alam nila kung saan kami nang gagaling. Kasi diba, iba't iba tayo ng ng families. We are unique. We are defined with what we believe. So, and at the end of the day, alam nyo kung saan kayo pupunta. At alam din ng mga anak nyo na what you believe into. So, alam din nila kung ano yung magagandang gagawin nyo na magmamatch sa family nyo. What works for you. Okay po. Miss Novi, pwede niyo i-share sa amin kung saan yung mga pwedeng pagkuhaan ng isang family ng curriculum or modules? Alam mo, sobrang ganda nga ng kayo kasi mga bata pa yung anak nyo. Ako noong time na yun, grabe, hindi ko rin alam kung saan ako titingin. But the good thing is, dahil sinabi kanina ni Jennica na sobrang importante yung kooperatiba. Kung kaya nyo na magkaroon ng group, pwede kayong mag-trade off para hindi na kayo masyadong gagastos. Pwede kayong mag-exchange ng mga materials. Not only that, yung book sale, yung mga book for less, ang dami na doon na pwede mong kunin, na pwede mag-match sa mga curriculum na ginagawa mo. Kasi, dati, noon umu-order pa ako sa States. Kasi usually, wala tayo dito noon eh. Kasi noon na nag-start ako, wala pang K-12. Kailan lang ba nag-start yung K-12? Parang 3 years ago, di ba? Inabutan yung K-12. Alam mo ba, graduate na ako tapos pumasok yung K-12. Alam ni Lord na hindi ko na ipapasa yung K-12. Si Aya lang yung kapatid ko Pumasa na nakaabot ng K-12. Kaya yung homeschooler like us, hindi kami nag-adjust sa K-12 kasi ever since K-12 na kami. Yes. So ako, dahil dun sa mga na-interview ko, nangihiram-hiram lang din ako noon. Kasi depende rin yung sa budget mo eh. Like you know naman my husband, di ba? Talaga budget to the max. So, kailangan tatlo yung anak ko. So, usually yung ginagawa ko, kung ano yung ginamit ng panganay ko, nagagamit na rin ng pangalawa, na nagagamit na rin ng pangatlo. Pero I realize, okay din naman yun. Pero I realize, iba't iba kasi sila ng learning curve. Right. So, it doesn't mean it works for our panganay, it will works for your middle child. Right. So, kailangan mag-adjust din yun. Right. So, kung saan bibili, yan mga book for less, sa fully book meron din yun. Meron tayong mga tinatawag, ngayon kasi ang dami na sa Facebook na pwede mong bilhin na mga second hand. Right. Like on our end, I'm part of Philippine Homeschool Association. You can also go there and click that one. Madami nagbebenta doon ng mga second hand. So, madami ng alternative for you to be able to get that as well. See. Pero sa permit or accreditation, paano po ito? Oo, nako. I just want to assure everyone na ang homeschooling po ay legal, ha? Legal na legal dito sa Pilipinas. Actually, our country is really growing, in a daily basis. Pero hindi tayo mabilis, katulad ng ibang bansa. But the good thing is, we are legal and our DepEd is really supporting us on that end. Pero wala pa tayo sa level ng ibang bansa. What I'm trying to say here, for example, if you choose, there are 2 kinds kasi of homeschooling. Actually, 3 kinds. Yung isa is if you want to be independent. You don't like to be accredited to any parang under DepEd na school. And yung isa naman is you want to be accredited to a homeschool provider, which is under DepEd. Yung isa naman is independent din siya, pero yung ginagamit mong materials is sa ibang bansa. Yes. Okay. So, 3 klase yun. So you have to decide what works for your family. Like on my end, I do both. I do independent and I do homeschool provider. So ako, bali on my end, I also do the American or what we call sa abroad na curriculum, and then I also do the local curriculum. Okay po. Para po dun sa mga, kasi ni-imagine ko baka overwhelming sa iba na, naku, yung 3 options, parang medyo nalilito-lito ako. Pero Kasi, when it comes to homeschooling providers po, ano po ba yung mga options natin dito locally? Oo, kasi depende yun sa budget mo. Yan ang one time. Kasi if I'm gonna range it right now, which I put also in my book, it will range from 10,000 pesos to 50,000 pesos. Merong mga homeschool provider na sisingilin ka ng 50,000, may books na. May iba naman na 35,000 pesos a year, pero wala pang libro yun. So, depende talaga sa pipiliin mo. So, kasi like,
in terms of legalities, if you think your child will stay here in the Philippines and you and your family you will stay here in the Philippines, kailangan talaga under DepEd ka. Kasi kailangan po ngayon sa DepEd yung tinatawag nating LRN, which is Learner Reference Number. Yung Learner Reference Number, yun yung identity ng anak mo. Forever mo ng number yun hanggang college. Saka parang wala pa akong kilala na nag-homeschool hanggang college. So, kailangan yata nila yun para mag-exam para sa mga, or mag-apply para sa universities. Tama Yeah, po ba? yun yung Learner's Reference Number na Okay. tinatawag natin ngayon. Like for example, ang UP, meron ng Open University. Parang homeschool din yun pati PUP, di ba? Opo. Na once a week lang pumupunta. Pero kailangan mo pa rin ng LRN kasi you decide to enroll or to stay here in the Philippines. Now, if you don't decide naman to stay here in the Philippines, meron tayong tinatawag na independent, yung dalawang klaseng sinasabi ko sa'yo. Yes. You can use the materials in the States or whatever curriculum na ibang bansa na gusto mo. And then, pagtatest mo na lang siya. Kaya lang, yun nga, yun ba yung kailangan i-improve ng gobyerno na hindi pa nila ma-align yun kung kailangan bang i-accredit yung batang yun. Kasi kung wala siyang LRN, hindi siya pwedeng tanggapin. Kailangan siyang mag-take ng PEP test na tinatawag. Yes. Yung ba yung PEPT. kilikili, Actually, Manny Pacquiao dati? Yung para mag-sigit. Ah. Ano ba yun? Parang yun. Hindi ako sure. Yeah. PEPT rin yun. Pero parang ngayon, ALS ang tinatawag. Okay. ALS. Okay. Oo. Ito no, ma-share ko lang. Meron akong isa kasing, meron kasi tayong isang tinatawag na form of education which is called Waldorf education. Yeah. Basically, in Waldorf education, meron silang no formal teaching of reading and writing before the age of 7. Yeah. So one of the moms who I know who uses that curriculum 100%, ang ginawa niya, para lang po may idea tayo kung gusto niyo maging independent Yeah. or gusto niyo kumuha from abroad, ang ginawa po niya sa anak niya, so 0 to 7, hindi niya talaga pinag-test kasi babagsak. Kasi hindi marunong magbasa, Yeah. hindi marunong magsulat. But since she is following a Waldorf pedagogy, hindi ko sure kung tama ang pagkasabi ko ng word na yun, mga Okay inay. siya. Pero, ang pagkakaalam ko, ang ginawa niya, so 0 to 7 years old, finalo niya yung curriculum na yon, Yeah. way different from a traditional na Yeah. curriculum. And then when the child turned 8, inalam niya sa DepEd kung ano ang dapat na alam ng isang Yes. 8-year-old, anong grade dapat ang Yes. 8 years old, and then tinuro niya yung mga kailangang malaman ng anak niya, and she passed. Oo. The child passed. Ganun talaga, alam mo. Like, kasi ako, I'm an advocate of better late than early. I was trying to tell Pat. Kasi it's the readiness of the child. It's not about trying to force them na kailangan ganito ka na, marunong ka na mag-isba by the age of like that. Kasi you have to respect their learning curve. Opo. Kasi iba't iba naman tayo ng Tsaka iba-iba development kasi yung learning style ng Yes, bata. 'di ba? Yes. Pero we cannot be consumed naman with learning style. Kailangan din holistic sila. Hindi porket hindi yun yung forte na anak mo, ituturo mo rin yung ibang bagay. So dapat holistic. It's just that when they're small, Yes. you need to respect the maturity of the child. That's the goal. It's the maturity. It's not about na kasi kunyari like yung iba kasi institutionalized. Pero may ibang bata kasi there's a lot of things for us to learn right now. And yun ang masarap sa homeschool, may flexibility. Right. Yun nga actually yung beauty ng eclectic homeschool. Yes. Kasi you can get what you want and then leave out the rest. Yes. Opo. And then, Miss Novi, question lang paano po yun? Kasi syempre kayo din po yung nag-a-assign ng worksheets nila, ng task nila for the day. Hindi ba sila minsan mahirap pasunurin? Or meron silang thinking na, ay si Mami naman yan. Oo nga. So parang kahit hindi ko muna to gawin, okay lang Ipapasa yun. naman ako lagi ni Mommy. Paano po yun? Na-experience niyo po ba yun? Yung parang hindi niya feel gawin yung homework, so hindi niya gagawin. Siguro mga anak ko kasi very goal-oriented, katulad ng tatay nila. Ay, okay. Wow. Oo. Kasama yung jeans, Mari. Kabado ngayon ako kung makikinig yung anak ko, Mari. There was one time yung anak ko na gusto niya kasi before lunch, tapos na siya. So, gigising yun ng madaling araw. Gagawin na niya yung task for the day, and then, para magawa na niya kung ano yung gusto niya after lunch. May ganon. Right. So, medyo driven yung mga anak ko. Pero, I think it's more of, it's not because of kung ano yung routine na ginagawa mo. Kaya lang siguro nakikita rin nila sa amin.
Right. Kasi yun yung importante, role modeling. Yun nga pansin Saka, ko. Mare, wait lang. It Baka should start from makalimutan us. ko. Oh. Siguro din kasi, because her children started young, it Yeah. wasn't so much toxic for them. We just Yung think na, transition. parang toxic yung homeworks. Kasi traditional school tayo, Mari. So, may hinahabol tayo na dapat gising tayo ng gantong oras. Dapat nakauwi tayo ng gantong oras. Pero sila, pwedeng kasi na learning is fun for me. Yes. So, Pero feeling ko kasi nature nurture din. Napapansin ko kasi yung mga nag-homeschool na parents, talagang matatalino sila. Tapos, Ganon? parang may mga reklamo sila sa traditional setup. So, ngayon sila, babaguhin ko ang mundo. Ako magtuturo. Ganun. Yung mga napapansin ko. Either that or may mga advocate, malakas ang dugong advocate. Either that or may special needs yung iba nilang anak. Yun yung napansin ko sa mga kausap ko. Ako naman ang napansin ko, ang isa pang kategory ng mga homeschoolers, yung talagang very, yung family, alam nila na we are parang created to first and foremost please the Lord and be mas there for the religious. Lord. So sa kanila, parang meron silang mindset na if there's one thing that I can teach my child, it is that Jesus is Lord. So, yun yung pinaka-goal nila, Mars. So, parang kaya mag-homeschool ako. Isang form of being exceptional yan, ha? Oh, so yun, kasama siya dun sa cluster nung una ko nang banggit. Kaya nga sobrang importante. Oo. In everything that you do, even though it's not homeschooling, you need to know why you're doing what you're doing. Kasi, katulad nun, like, nung first 2 years ko, gusto ko na mag-give up. As in, kasi naging monster na ako. Yung umpisa Kasi very kasi structured mahirap. ako eh. Very akong structured as a teacher and everything. As a mom. But Chinky encouraged me na, bakit ba natin ito ginagawa? And I realized, nga no, bakit ko nga ba ito ginagawa? And then I realized, that relationship for me is more important than academic. So yung third year ko, nag-stop ako. Hindi ako nag-accredited sa kahit na anong school. So, we did the relax one. Yeah, and that's one of the best years that we did. Kasi and I said sorry to them, maybe siguro nasigawan ko sila, or maybe na may nasabi akong hindi tama, and I said, let's reboot. Okay. And then they realized na, and then we review our mission, we review our vision, kasi yun nga mas maganda bilang pamilya, kailangan mag-agree kayo, bakit nyo ginagawa yung homeschooling? Right. So, yun yun. Right. Okay. So, mamaya naman po sa ating pagbabalik, pag-usapan naman po natin ang iba't ibang support groups at organization na pwedeng salihan ng mga homeschooling parents. Ayan, tutok lamang sa aming programa para sa pagiging ina. Hindi ka mapapa. Inay ko po. Nakatutok pa rin po kayo sa ating programa kung saan Inay knows best ang Inay ko po. Ituloy natin ang usapan tungkol sa homeschooling. Meron din bang time to interact ang kids with other kids na nag-homeschool din? O part ba ito ng curriculum? Oh yes, definitely. Like for example, in my case, in my experience, what I did is, dahil sobrang dami na namin magkakaibigan, so we decided na, sige nga, mag-co-op tayo. So, what we call that support group is Proverbs support group. So, ang ginawa, dahil... Wala pang Facebook dati. Oo, wala pa Co-op nun. ang tawag. So, ang ginawa, dahil nag-isa-isa, sa kaya tayong area pwede mag-meet. So, we decided to be in my house. So, every Wednesday, nagmi-meet kami. So, may mga 30 families na pumupunta sa bahay ko. 30 Yeah, from families? 0 age to 16 years old goes to my house. Hindi yung finifilter kung sino sino No, mga well, kakilala ko na kapatid sila nitong through anak the nyo. years. May same values na kami. Okay. Nagsama na kami siguro mga 3 to 4 years at that time. Bago kami nag-decide. So, nagme-meet sila sa bahay ko. And then, nakakatuwa lang kasi, ibang moms nagtuturo doon. Or for example, PE, dahil ayaw na namin mapagod, nag-hire kami ng isang PE teacher na pumupunta sa bahay namin on a Wednesday, tapos sabay-sabay nilang tinuturuan yung mga anak namin. Like ako, yung forte ko, I teach music, so tinuturuan ko yung mga anak niya. Isang mommy naman nagtuturo ng laboratory sa isang area ng room namin, nagtuturo naman siya. So, ganon, tulungan kami on that end. Yeah. Not only that, pag Sundays, nagkikita kami sa church, and then nag-field trip kami, ang dami ginagawa. And then, alam mo, napansin ko rin,
because of, sinasabi nila, issue daw yung socialization sa homeschool. On my end, hindi talaga siya issue dahil I believe that the initial thing that, or initial foundation that a child needs to know is your relationship with your child, which is the parent to child. Isn't it? Kasi if they're not confident with your relationship, how can they be able to relate to others? So, nung pumupunta sila sa bahay namin every Wednesday, yung mga anak ko, inaalagaan nila yung maliliit na bata. They were able to take care of that. Yeah. And sila, at the same time, iba't ibang level o iba't ibang edad ang namimit nila. Hindi lang sila confined sa isang age group. Exactly. So, para rin siyang progressive. Pero sa bahay. Yes. Saka, nasa setting siya na calm setting. And then, yung mga nanay, nag-vent out kami, napagod na kami, iyakan gano'n. Meron din kaming ganong time together on a Wednesday. And then, we bring food. And then, yung mga kids, kung kailangan magluto, so tuturuan namin sila, sabay-sabay. Ganon. Yun din siguro talaga, no, ang beauty ng homeschooling. Yes. Maliban sa nagkakaroon ng good relationships yung mga anak nyo, meron din kayong good relationship with the parent na kaklase ng anak mo. Oo, kasi kailangan yung tulungan, di ba? Yes. Pero kailan dinideclare yung break time? Sino na susunod? Ay, depende sa pamilya yan. Ang maganda nga is, hindi kami natatraffic. Number one, yung tulog nila pwede hanggang 10 hours. Actually. Kasi they don't have to wake up. Saka less sickness. Kasi hindi sila napupunta sa isang malaking age group every day. Hindi nila makukuha yung sakit ng ibang tao. Right, Yun yung mga flexibility magaganda sa homeschool. Yun ang Then, masarap. Miss Novi, Yeah. since ini-imagine ko kasi kayo, para na kayong classroom setup. Kasi 30 families, di ba? Yeah. Pero nasa May bahay library lang. sila sa bahay eh. Oo. So, meron din kayong parang moving up day, graduation Yes, every we do year. that on an April. Meron kaming ganun. Meron kami talagang program. And then, meron kaming kinukuhang isang place na sabay-sabay kami na ginagawa yun. Nag-aambag-ambag kami sa venue. Meron na kayong 18-year-old. Paano nyo siya hinanda para mag-college? Kasi at the end of the day, when yung anak ko kasing panganay, she started do regular school when she's grade 9 na. Grade 9. Oo. So, saka hindi, bago siya mag-grade 9, hinhybrid ko na siya. Okay. Meaning, Parang inunti-unti ko. mag-transition na. Yes. Hybrid, ibig sabihin nagpapasok na kayo ng traditional Yeah, na parang lessons? kasi yung ang naging blessing din sa amin kasi yung school na malapit sa bahay namin, nag-walk lang yung anak ko. As in, sobrang walk lang. So, may 2 subject lang siya doon, tapos uwi siya, mag-homeschool siya. So, ganon. Ako sa Paul Pasig ako nag-high school. Meron din silang hybrid na ganun. Si that's Julia nice. Barreto tsaka si Gabby Garcia nag-ganun. Oh. Si Pastor Peter Tanchi ng CCF, yung mga anak niya, homeschooled lahat, nung college na sila, Okay naman. Sobra, parang, ito pa nakakatawa, nanalo pa ng Miss Friendship yung, niya, Miss Friendship saan? Yung sa college, sa Sa Mr. and Miss University. Oo, sa university nila, sa Ateneo, if I am not mistaken. Okay. Kasi nga, anong tawag dito? Para lang ma-break yung stigma na pag homeschooling, hindi marunong makipag-usap, ganyan. Pero hindi, Mas maano nga sila minsan sa tao kasi ang Yes, it's kausap true. nila. Diba, I told you? Lister. Lahat, they know how to take care of a months-old baby up to sa matatanda sa kanila. Kasi iba't iba, na-train na sila na makipag-communicate sa iba't ibang klaseng tao. And there was one time when my child went there, nag-regular school na siya, and then, kasi international school yon, tapos sabi nung ng isang teacher na, my only problem with your child is she's overconfident. She's not giving it other kids. Kasi lagi na siya nag-raise ng hand. Sanay siya kasi sa bahay. Siya lang. Lagi siya may answer, di ba? Ang cute! Sabi ko parang pagkakataon, anak, you have to give a chance naman to others. Not always you. Okay. Sinong anak niyo ito? Yung panganay, kahit sa pangalawa ko, ganun Siya yung na yun. co-author dito, Yes. Really? Co-author. Yeah, si siya yung Kyla. author. Hello, Kyla. Good morning. Yeah. Ginawa nila yan nung si Kyla ay nasa grade 8. So, homeschool pa rin siya at that time. Ang galing. Yes, they did that with my husband. Okay, Raising and then Manuwise Miss kids. Novi, itong I-homeschool book nyo po, Yes. magkano po ito? That's 750 pesos. Ang maganda rin dyan is, when you buy that book, makikita mo sa likod. Can you go at the back? No, open that. Okay.
merong code sa likod that if you're a starting mom or a starting family or veterano ka na, makukuha ka ng free sheets na pwede mong i-guide na pwede mo magamit sa homeschooling experience mo. Libre lahat yan, kasama ng book na yan. Okay. Tapos gusto ko lang /shop. no? And then, meron na rin digital copy niyan. You can also buy that in ebook form. In ebook form. So, pwedeng basahin sa Kindle, sa Yes. iBook, sa Yes. apps. Ang galing. Tapos, mga inay, gusto ko lang ma-share, sobrang blessing ito para sa ating mga Pinoy na meron tayong ganitong klase ng libro. Kasi po, I started doing my research on homeschooling in the early years hanggang high school kasi nga iniisip namin siya na tahakin ng aking asawa. 5 years ago, wala pong local na mabibili na Puro hard European. copy or e-book na talagang guide ng how-tos ng homeschooling. And the curriculums are always in English. Yung books in English, napakahirap. So, para sa halagang $750, Yeah. sulit na sulit talaga, Miss Novi. Sobra. Naku, grabe, 3 years in the making Ang kapal yan. pa nito. Pinilit ako ng asawa ko, Jen. Buti po nagpapilit kayo. Oh, hindi kasi ang dami na ring inquiry regarding that. Ang dami ko na ring pupunta sa bahay. po Kaya kasi sabi ni talaga. experiences kasi dito. yeah, tsaka ilagay na sa pictures. libro yan. So niligay na namin. Opo, ang May galing sample, talaga. may sample schedules pa sila. Yes, may sample schedules. At ang maganda dyan, Jennica, no? Hindi lang opinion ko ang nandyan. So, I invited a voice of a homeschooler. Lahat ng homeschoolers na part ng iba't ibang institution din dito sa Pilipinas at sa mga part ng co-op namin, which is Right. Philippine Homeschool Association. Oo. Sumulat din sila ng mga contingencies kasi I believe it's not only my opinion as a homeschooler that should be recorded there. So, it's also the other families as well that you can learn from. Para ka talaga may kooperatiba dito. Right. Ang galing talaga. Sobra. Yeah. Ang galing. Thank Okay. you. So, last na lang po, ano po yung mga tips nyo sa parents na gusto nilang i-consider yung pag-homeschool sa mga anak nila? Meron po ba kayong marirecommend na parang pangkalahatan? Okay. At the end of the day, you have to pray about it. That's the first thing. Pray kasi I think homeschooling is not for everyone. I cannot say that it's a solution. It's not a permanent solution. But it can be a solution kasi like meron ako mga families, it works for them for 2 years, it works for them for 1 year, it's bumalik din sila to sa tradition. Okay din yun. Kasi whatever works for your family is the best thing. You don't have to compare yourself to other families because it's a fad, parang feeling mo trend. It's not a trend, it's really a major decision. Right. Kasi sometimes dahil mo dapat i-consider You have to give up your job, maybe yung iba, nagtatrabaho sila. Meron akong friend na single mom, pero she decided to homeschool. Yeah, she decided to homeschool. So, pwede rin yun. So, you really have to pray about it and lay to God na, God, ano ba talaga? Kasi if you think this is your will for me, you will help me and you will guide me and you will support me. So, number 2 is you need to agree with your spouse. And then, third, you have to talk to your kids. Kasi depende rin yun Kunyari, may iba kasi na nag-decide sila at the meantime, medyo matatanda na yung mga bata. So, you really have to talk to them. You have to be in tune to them on that decision-making process. So, kung maliliit pa sila, katulad din nyo, mas easier yun, no? So, at the end of the day, you really have to see in such a way na, ano ba yung goal mo? Bakit mo ba gustong gawin yun? Dahil ba sa pera? Yun ba yung issue? Kung consider mo yun, you have to ask yourself, or gusto mo ba talaga is yung values kasi you believe that you want to spend more time with your kids. You want them to be at home. So, ang dami mo dapat i-consider. So, siguro, you can also do what I did. You can go to families that you trust and do a shadowing and be with them and learn from them in their actual homeschool setup. Mars, may mga upcoming events with regards to Yes, galing. Thank you so much, tell us Pat. more about those? We're doing that, nakalimutan ko na. Para tayo? Yeah, thank you so Ma-meet much. natin yung co-op. Kasi nung time ko wala talagang conferences and I'm so happy na meron na. So in behalf of HAPPY, which is the Homeschool Association Philippines of Island organization dito sa Pilipinas, meron po tayong 2 conferences. First is yung September 7, which is No Place Like Home. Ito po ay sa SMX. And yun yung second, yung Homeschool Global
Okay, that will be October 5 naman. Yun din, ang venue din doon ay nasa SMX. So, if you look at your screen, check also the details there na lang. Yun. Bongga. So, ang galing lang kasi dati wala talagang homeschool conferences. So, at least doon makikita mo yung rhythm, yung dynamics and energy of all the parents who are being there and you can learn from them. Tsaka Learn pampalakas from ng their loob. mistakes. Yes. Nakakatakot tsaka nakaka-intimidate kasi. Yes. Thank you po. Yes, thank you so much for this opportunity. Alam nyo, it's really an opportunity na mag-create ng awareness about homeschooling kasi not everyone knows what is really homeschooling is all about. So, thank you for this Thank opportunity. you din po. We learned so much. Yes. Thank you din po sa Yes. At ihomeschool.ph, yes, available at what bookstores po? National Bookstore and Fully Book. Ayun. And Lazada. You can also get that from Lazada. So, pwedeng cash upon pick up sa mga Yes. Maraming salamat, Miss Salamat. Nomi. Thank you so Salamat much po po sa paggabay sa ating mga inay at sa amin na rin po. Yes. Mga inay, kung hindi pa kayo nakapag-take down ng notes, pwede niyong panoorin ulit ang aming Facebook Live. At sa ating pagbabalik, isang mommy raketera ang ating ibibida. So, ano kaya ang surpresa niya sa atin? Huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang Inay Ko Po! Nakatutok pa rin po kayo sa Inay Ko Po. Matapos ang ating topic tungkol sa homeschooling, i-welcome naman natin sa program ang isang extraordinary mom sa ating segment na Mommy Raketera. Ang ating inay ngayong araw ay ang founder ng Wonder Dio, si Mommy Abigail Ilaya. Hi, Abigail! Hi, hello po. Thank you for Morning. inviting me po. Okay. Nagbebenta siya ng iba't ibang beauty products tulad ng cheek and lip tint at deodorant. Ang amazing dito, sarili nilang formula ang paggawa nito. Kaya pala, pero Wonder Dio talaga ang pangalan ng shop Apo. mo. Ay, hindi po. Chloenista po. Chloenista, pero ikaw ang bestseller mo is the Wonder Dio. Asan yun dyan? Ito po. Yan? Apo, yung Mukhang hand spray po. sanitizer, pero Dio. Ay, bongga. Parang Wonder Woman. Yes Oo po. nga. Fights body odor from excessive sweat. Pero once a day mo lang siya gagamitin. Every after bath po or morning and evening po pwede. Bakit naisipan mo magbenta ng mga ganitong products? Kasi si Happy po before, sensitive po yung underarm niya. Tapos, nung hindi po siya pwede sa mga matatapang na diyo na nasa commercial, sa market natin. And then one time, may nakakwentuhan po kaming colleague friend na doktor. Sinabi namin yung sa case niya. And then, may kasama siyang chemist na pinakilala sa amin. Sabi niya, itry namin yung bagong formulate niya na Dio. So, pinatry po namin sa kanya. And then, naging okay naman siya. Mild lang kasi yung Dio. Tapos, nung pinatry namin sa mga relatives and friends, nagtatanong sila if nagbebenta kami. Doon po siya nag-start na i-market namin siya. Ang bango. Amoy kalamansi. Okay. Alam mo, ganito yung gamit kong ganito yung gamit kong deodorant. Liquid type na tawas. Tawas naman. Oo. Ito kasi more on, siya, kalamansi and collagen. May licorice din siya. Pero paano kayo nag-expand sa ibang produkto? Nung naging po siya, nung naging okay po yung Wonder Dio, tapos yung mga resellers namin, nagtatanong if meron pa silang pwedeng i-resell na product, and then nag-ask po ako sa chemist if pwede silang mag-formulate ng other products pa na pwede naming isell. And then, dun po nagkaroon ng lip tint, lotion, and oil diffuser. Ilan ang anak mo? Isa lang po. Isa lang. Apo. Okay. Bakit nyo naisipan to? Ayun po, kay Habi po, dahil sensitive po yung skin niya, especially yung underarm niya, ayun, kaya naisipan po naming mag-sell ng Dio, nakapag-try po siya. Bakit biglang cosmetics? Mahilig ba kayo? Kikay na talaga Ako kayo? po, medyo, So, parang Korean yung lip tint yes, nila. opo, gamit ko po siya ngayon. Yun lang po yung ginagamit ko, kasi ako, pag lipstick yung ginagamit ko, nagka-crack po talaga yung lips ko, sobrang dry. Kaya yun, nung po yung lip
lippy cheeky ink namin, okay na, nakaka-moisturize po siya ng lips. And Lippy natural cheeky lang po ink. siya. Magkano yung naging puhunan nyo? Nag-start lang po kami sa 20,000 Okay. na puhunan. So, 20,000 ang investment. Yung Okay. investment, initial investment po Okay, namin. and then? Nabawi po namin siya after 2 weeks. Wow! Kasi yung mga nakatry po kasi ng, yan, especially yung Dio po namin, nag-resell po sila. So, bulk po talaga yung orders nila. Madali po namin nabawi yung ROI. Ang galing! Pero paano to? Ito yung diffuser nila, no? Opo, car oil diffuser. Kasi di ba yung usually po, parang ang sakit sa ilong sa kotse, nakakahilo. Yung iba na allergy. allergy. Yung amoy strawberry. True. Ayun po. Kaya po, naisipan po, di ba meron po yung tinatawag na room diffuser, yung parang pampakam, parang ganon. Ayun, yan mild lang din po siya. Pwede po siya sa room, basta hindi lang po sobrang laki yung room, kaya po niyang pabanguin. Pero paano nyo napapagsabay yung family life tsaka yung business? At first, medyo mahirap po kasi dalawa lang po talaga kaming mag-asawang nagtutulungan. Pero nung nagamay na po namin yung business, nagkaroon na po kami ng time management talaga. We saw to it na every weekends may family banding po talaga kami. Ayun. Ang bango ng lotion mo. Thank you po. Mare. Ang bango amoy, baby. Parang vanilla. Oo, no. Ang bango. Galing naman. Pero ngayon, balita ko, nag-e-expand daw kayo sa iba pang produkto. Meron daw kayong ano yung mga products? Clothing po. Clothing. May clothing. Mga mommy terno. So, yung clothes mo, at saka itong mga pang-body, Lahat ng kakikayan nasa meron sila. Chloenista. Apo, Lahat. apo, nasa Under Chloenista. Chloenista. Apo. So, ang Chloenista, ganito po ang spelling niya, mga mami. So, CHLOENISTA. Ayan. Meron kayong Instagram, Facebook? Instagram po meron, Chloenista din po. Tapos sa Facebook, Chloenista din po. Ay, ang cute nila. Oh, pati yung anak niya, Kikay din. Pati si Daddy. Ayak siya tumerno. Marunong pumorma. Model lahat. Bongga. Oo nga. Ano. Oh, kaya talaga, ito naisip ni Mami. Abi, anong mapapayo mo para sa mga mommy natin na gusto rin nilang magnegosyo? Dapat yung ibi-business po nila, dapat may passion sila doon. Para sa ganun, madali na para sa kanila. And then, kailangan po talaga nilang paglaanan ng time, effort, pero most especially, prayers and faith po kay God. Kasi wala naman pong negosyong madali. Kailangan po talaga, tutukan po talaga siya. Nung nagsisimula pa lang kayo, ilan usually ang mga pinapagawa mo na merchandise? So, for kasi example, organic product. yun. May po kasi, since laboratory po yung gumagawa ng products namin, meron po talaga silang parang minimum orders na tinatawag. So, 100 pieces po talaga yung minimum para mababaan po yung price niya. Ganun po talaga yung minimum orders. 100 pieces? 100 po per product? Opo, per size. Ang dami pala, Mari. So, collective sila bago mag-order. Sino si Chloe? Si Chloe po yung baby ko. Name po niya yun. Okay. Akala ko, ito talaga yung name nila. Kasi ito talaga yung nagpasikat sa kanila yung Wonder Dio. Okay, Apo. okay. Ayan. Pero paano kayo nagmi-make sure na walang complaints yung mga customers? Chine-check kasi since chemist po yung gumagawa po niyan. So, may chemist certificate po talaga kami and then we make sure na pasado po siya sa safety talaga. Yung tinatawag po nilang material data safety sheet, parang gano'n, yung MSDS po hindi ko po alam kung yun yung mismong word niya, pero we make sure na meron po kaming gano'n. And yung ingredients po niya, po siya, nasa bottle po mismo. So, makikita po talaga ng clients na yung ingredients po niya is safe kasi pwede po siya sa teenagers, sa lactating moms, or sa mga buntis, pwede din po siya. Okay, so safe for lactating moms and pregnant Opo, women. pwede po. And then, okay lang yun kung hindi natin sigurado kung anong tawag doon sa permit, Basta merong kinakailangang permit Yes, in meron making po. these kinds of products. So, para sa mga mommy natin na gusto rin mag-venture ng ganito, saan ba usually nilalakad yung permit na yan?
Ano po, sa lab po talaga mismo, sila po yung magpo-provide kasi hindi po ako pwedeng mag-ano nun dahil wala po akong laboratory. So, pinapagawa po namin siya sa isang reputable laboratory po talaga. So ang kailangan palang hanapin kung ganitong business ang gusto mong pasukin is the chemist kasi the chemist will be the one who will provide you with the permits that you need to make your products legal. Sa CEU, meron na rin silang parang paggawaan. Parang tuturuan ka for 4 years paano gumawa ng mga cosmetics. Wow. So, meron daw ganun ngayon na course. So, ay, bongga. Talagang, dumarami talaga ang kikay sa mundo. Correct. Tapos, Abby, paano mo na-maintain yung sikreto to have loyal customers? Ano lang po, kailangan lagi pong transparent and honest po talaga sa mga clients. Kung may tatanong po and make sure na ginagamit po talaga yung products para pag tinanong po sa inyo ng client kung paano to, alam nyo po yung isasagot nyo po talaga. And dapat kayo mismo na try nyo yung product na effective siya before nyo po siya isell. Para alam nyo na kung ano yung cons and pros po ng product na isisell ninyo. Ang ganda nun. Sa madaling salita, maging honest ka at malasakit sa iyong customer. Yes, Subukan mo muna. Opo. Ngayon, kapag nag-work sa'yo, tsaka mo ngayon ito ibenta sa Benta. kanila. It's not tested on animals, only on the owners. Pag-usapan naman natin yung price range. How much yung ganitong lotion? For 500 ml po na lotion, it's only 350 pesos lang po. Malaki na siya. Opo, malaki na po siya. For 3 months, kakasya na po siya hanggang 3 months used. Okay. Tapos yung mga ganitong Yung Dio po natin, for 120 ml, 310 pesos. 2 to 3 months use po siya. And then yung 60 ml po is 175 pesos. 1 to 2 months po siyang gagamitin. Ang tagal. Matipid po talaga siyang And gamitin. then the cheek tint is how much? 150 pesos po. 150. para dun sa mga, yung mga sweaty na kamay. Si Pwede rin Dio ba siya? po, since po kasi, di ba parang unless maghugas po tayo ng kamay before eating. Pero we don't recommend it po. Foot spray po, pwedeng-pwede po siya. Kasi yung ibang clients po namin, ginagawa po nilang foot spray. Yung Dio. deodorant, Opo. Si Wonder Dio. O sige, Very Abby, versatile. take this chance na to promote if you have any bazaars o kung saan matatagpuan ng Chloenista online. Go! Ayun, for kung interested po kayong bumili ng products, available po tong mga products po namin sa Chloenista. Facebook and IG po, meron po kami. Tapos yung mga upcoming styles ng damit, gaano kayo kadalas mag-replenish? Every week po meron po kaming bagong styles ng mga damit. Chloenista din po. Cute! Mga inay, ibahagi lang po sa amin ang mga topics o concerns nyo na pwede nating pag-usapan next time. Mag-comment lang po sa aming Facebook Live or mag-message sa amin sa 1PH. Abby, maraming salamat. God bless Chloenista. Thank you din po. Okay, samahan po ninyo kami dito sa 1PH Cignal TV Channel 6 tuwing Martes, alas 11 ng umaga. Ako po si Jennica Garcia Uytingko. Ako naman po si Pat Fernandez. Kasama niyo po kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina. Para kahit may problema, hindi ka mapapa, Inay ko po.